What's up guys, Francine Kim at your service and welcome back to my YouTube channel. So for today's vlog, I'm gonna do a makeup tutorial for Acquaintance party. So syempre, nag-back to school na naman and lagi natin sinaselebrate ang Acquaintance party. And kung gusto nyong ma-achieve tong look na to, without further ado, let's get started. So guys, mag-moisturizer muna tayo para yung makeup ay mas lalong dumikit at magtagal. So ang gagamitin kong moisturizer is itong from Iwhite Korea. Ito yung Aqua Moisturizer with whitening vita. Hydrate ito yung face natin. Maglagay lang tayo sa mga area na kailangan natin lagyan. Base siya at hindi siya malagkit kaya maganda siya din. Lagay tayo ng mga alam natin na mga dry skin natin dyan. Lagyan natin. Next naman natin gagamitin is ito, Crayons BB Cream. And dalawa lang yung shade dito. Itong isa yung Natural Beauty. Masyadong dark siya sa akin. And ito namang Fair Lady is masyadong light. So kailangan ko pang paghaluin silang dalawa para makuha yung exact shade ko. Gamit lang tayo ng flat kabuki brush para spread yung BB cream. So maganda kasi lightweight lang. Kasi nga for high school student kailangan natural lang yung itsura natin. Kasi student pa naman tayo. Kaya dapat natural. Yung BB cream is natural lang. Tapos hindi pa siya. May moisturize. May ilagong moisturize na din. Tapos may SPF na din siya kaya maganda. Maganda talaga siya para sa ating mga student, high school student. Mga ating pa din siya natural. So blend lang natin. Set naman natin yung face natin gamit itong Pond's BB Magic Powder. So, ito yung trending galing Thailand. And nabili ko lang siya sa Walter Mart for just 89 pesos. So, makikita nyo, meron siyang coverage. May kulay, kaya may konti siyang coverage. Set lang natin yung face natin. Next naman ay kilay. And babrush ko lang yung kilay ko with spoon. Then, gagamit ako nitong Careline Brow Gel yung shade ko. So, maganda to para magmukha namang presentable yung kilay natin and hindi sabog. So, para maayos na yung kilay natin. So, a-achieve natin yung bushy brows para mula under-blur yan, tas yung ating kilay. Yan. Then, brush lang ulit natin para natural pa rin yung mukha pa rin natural yung ating kilay. Next is eyeshadow and nagamit ako nitong Huda Beauty. Ito yung kanilang Coral Obsession. And, diba? Ang gaganda ng shades. So, meron siyang 9 shades. And, I really love this kasi super pigmented din ang lahat. And, ang gaganda ng colors. So, ang gagamitin ko naman is ito. Ito yung gagamitin ko. So, tatap lang ako kasi nga pigmented to. Next naman na ating gagamitin ay ito, yung shade na to. Gamit lang ulit ako ng brush. Dito ko lang siya lalagay sa my corner. Yan. Then, ang sunod naman natin,
na gagawin ay mag-a-add naman tayo ng shimmer. And ang gagamitin ko naman dito ay ito shimmer na to. Finger. And lalagay ko lang dito siya sa may inner. Yan. Itong kabila. Yan. Then lang ulit natin. Para sa likuran. Yan. Kapag na-blend nyo ng maayos, tama na kayo dyan, ay gagamit na ako ng mascara. Ang gagamitin kong mascara is ito. From Maybelline New York, ito yung kanilang Hypercore mascara. So, mag-curl muna ako ng mascara. So, mabibili natin siya sa mga drugstore. And I think wala pa siyang 200 pesos. And super ganda niya kasi waterproof na siya, nagtatagal. Kaya, napakaganda. Super ganda nito. Nagdalas talaga siya. Kabilig na ako. And waterproof din siya. Yan. Diba? Yan. Diba? Ang ganda niya. Next naman ay magno-nose line tayo para maganda naman yung mukha natin sa picturean. Dahil syempre, hindi pwedeng hindi magpipicture dyan. And ang gagamitin ko naman is itong Savannah Brown. And ang gagamitin ko is itong pinaka-dulo. Diba? Instant tangos. So, blend lang. Para tumangos sa ating ilong. Diba? Nakakatangos siya sa mga picture. Kaya, mas maganda kapag nag-nose line ka. Konti lang naman para mas magmukha pa rin natural. And next is blush on. Siyempre, hindi yan mawala. And gagamitin ko to Vice Cosmetics na blush. Ito yung shade Yukon. Super ganda nito kasi super pigmented niya. Konting lagay mo pa lang. Marami na agad na nailagay. Ang dami-dami. Konti-konti lang kasi mas madaling magdagdag kaysa magbawas. Kinako lang. Yan, para medyo pa-drunk blush. Yan. Ang ganda tingnan. Yan. Diba? Parang natural lang. So, ang sunod naman natin is highlighter para meron ng dewy effect and glass skin effect, diba? So, ang gagamitin ko naman sa highlighters, itong Maybelline. Ito yung kanilang strobing cream. So, yan. Maglalagay lang ako sa aking daliri. So, yan. Lalagay ko lang siya dun sa mga buto-buto natin dyan. So, next naman ay gagamit tayo ng lip tint. So, gagamit ako ng lip tint para mukha lang natural and hindi heavy sa labi. And ang gagamitin ko lip tint kasi itong Colorette. This is in a shade Poppy. Shake din pala muna natin para maganda. Kailangan shake well. Shake na siya ng maganda. So, dot lang muna sa lips. Saka natin siya ganyan. So, yan. Blend lang natin. Yan. Then, gagamit naman ako nito from Happy Skin. Ito yung kanilang lip tint, yung Kiss and Bloom shade Quirky. So,
ilalagay sa may loob. Para may ganong effect. Ganda ko natin. Diba? Maganda siya. Mukha pa rin natural. So guys, tapos na yung makeup natin. So, aura lang ako and I'll be back. So guys, ito na yung kinalabasan ng ating makeup tutorial. So kind of Peachy lang pero okay na to for high school students. So sana naging helpful at sana nagustuhan nyo tong video na to. And if you like this video, don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. And click the bell button to be notified every time I post a new video. So yun na guys, and thank you for watching. What's up guys? What's up guys?